Ano yun? Ano yun? Ano yun? Tinan mo. Yun. Oo, ganda ng bag. Hindi ko makakita. Oo. Yan, ang mga teknik. Kaalaman. Ayun oh. Ang masasabi mo sa ride natin? Maganda. Ayun. Hiking bike. Half biking. Hiking. Yun. Magandang umaga mga sir. Ready na tayo. Grarid tayo pag tayo basyano at saka setse. Let's go. Okay, lagi tayo may dalang foam. Hindi tayo makakatulog pag wala niyan eh. Tago na dito, nakakaya naman. Kuskusa ng paa. Uy, yung chinelas. Ito kami natulog oh. Parang kami nasa hotel oh. Yo, welcome to my guys. Puro chocolate. Okay na tayo. Pag ako'y doon tutuloy sa... Ayun. Total, nagsabi na rin si Kuya. Pray ka na Kuya. Okay, ikaw na. Ikaw na Kuya, sige, okay lang. Pipikit na kami. Sige, Pagmara. Panginoon. Salamat po Panginoon sa umagang ito na pinagkalap. Masaya mag-ride ngayon. Ang dami namin. Bali na sana natin si Kuya Giorgio, Bro Genesis, si Kuya Richie, tsaka si Kuya Mark. Sa likod nandun si Kuya Dennis. Ganda ng bike ni Kuya Mark oh. Bench bias na S-Works yung bike na nabili ni Kuya. Lupit. Isang araw, kakaganyan din tayo. Siyempre, ang harap lang. Siyempre kayo naman. Honda Big 3, dito ako sa hanay para kunyari malakas ako. Hindi natin makita yung magandang tanawin eh. Masyadong mahamog. Hintayin natin yung mga kasama natin nasa likod. Dalawa pa yata yun eh. Ayan. Sayang. Okay lang, mamaya naman daw. Araw naman daw dito mamaya yun. Brownie, laki mo oh. Ganda oh. Isang bagay na masarap pang bisikleta, nakaka-refresh talaga ang utak eh oh. Kapagod lang pero pagka nakita mo naman yan oh. Ganda. Oh my God! Wow! Yun ang tubig oh. Yun oh. Woo! Sinasamaan ako ah. Na dito. Kaso walang makakita ang hamog. Grabe nes. Sayang, may dala pa man din tayong drone. Tayo makikita ngayon. Yun. Ganda sana dito eh, kaso wala tayong makikita. Ano tayong pagpapaliparan ng aeroplano dito? Sayang. Kakapi na lang muna tayo para sulit. Pwede sana dito taas yan eh. Ayun oh.
Pagkakalamag! Pagkakalamag! Yun, sana may ganun. Nalamigan pa ako eh. Ito may nakasindi ba? Ha? Nakasindi? Nakasindi. Hindi, ito nakasindi. Tara! Mapagpapawas sa mga bilis-bilis. Woo! Nung makita, sayang. Setse Latina. Setse na kami. Setse Latina. Dito kami. Setse. Woohoo! Ano yun? Ano yun? Ano yun? Tinan mo. Yun. Oo, ganda ng bag. Hindi ko makakita. Wow! Nice ride. Yun? Very Hindi nice. ka naman napagod, kuya. Hindi pa. Oh, yun? Ayos pala. Kuya, hindi ka napagod. Pagod, gumawa ang ilong ah. Agas pa lang radiator eh. Bro, ano masasabi mo sa ride natin? Nakakabutang. Oh, yun? Sarap kumain. Ang pinakamalakas sa amin, no? What? Hindi ka malakas kumain. Ano ka, okay ka ba? Nice ride. Kahit medyo mahamog-hamog, ayos naman. Safe ride kami. Safe ride. Enjoy. Enjoy. Oh, kuya, okay lang po kayo dyan? Okay lang. Oo. Ang masasabi mo sa ride natin? Maganda. Yun? Hiking bike. Hot biking! Hiking. Yun? Kina kuya, lalakas oh. Okay lang po kayo? Oo. Ano po masasabi niyo sa ating ride? Ayos naman oh. Yun? Kulang pa no? Sa bundok pa! Yan, paratong na kami. Siguro tapos na rin dito yung vlog kasi malubat na rin yung mga battery ng GoPro eh. Yan, yan. Salamat po sa panonood. See you next time. Yan, ganda oh. Woohoo! Dah, oh ito na. Tinan mo din bro, tinan mo, nag-blink ba? Oh bro, okay. Ah, gusto ko na, maganda oh. Yun!
na.